Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Don Guerz, Raymar Agapay, at sa mga nag-renew ng badge na sina Admin Kish Evangelista, Balintataw, subscribe kayo dyan, Criselda Buranday, King Ada, Jeric San Lorenzo, Leyva Lee, Jovina Ucab, Erickson de Jesus, Celestial Jusel, Chai Chai Nichoy, Nanlaban Gaming, Luis Cardoza, at kay Mats de Vera. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nanay Jana at ng buntis niyang pamangkin na si Beth. Taong 1993. Parang Marikina. Itong mga panahong ito, umuuwi sa Pinas ang ibang mga OFW dahil paparating na ang araw ng Pasko. December kasi ito nangyari, nung nagsagawa ang pamilya ni Nanay Jana ng isang get-together ng pamilya nila bago magpasko. Diyan ginaganap yung mga palaro, exchange gifts, abutan ng ampaw, bigayan ng mga regalo sa mga inaanak, at kung ano-ano pang mga ginagawa kapag Pasko. Advance nilang pinagdiriwang yan. Kasi yung buong angka ni Nanay Jana, may mga kanya-kanyang inuuwian kapag papalapit na ang Pasko. Kaya hanggat nasa Maynila pa yung iba, nagsasagawa na kaagad sila ng Christmas party. Tandang-tanda pa ni Nanay Jana ito. December 15, 1993. Isa-isang nagsipuntahan sa bahay nila sa Marikina yung mga kamag-anak nilang nasa Maynila pa. Normal at napakasaya nung araw na yon. Marami rin sila. Habang nagkakasiyahan sila sa loob ng bahay, napansin ni Nanay Jana sa labas ng bahay nila na panay ang takbo ng mga pamangkin niya papasok sa garahe nila. Tapos takot na takot yung mga muka. Kapag nasa garahe naman na sila, bigla silang nagtatawanan. Tapos nagkakaudyukan sila na, "Ano, isa pa? Tara, isa pa oh. Huwag kasi kayong tatakbo. Takot kasi kayo kaagad eh." Lakad na naman sila palabas ng garahe. Tapos ilang sandali lang, tumatakbo na naman sila pabalik ng garahe. Hindi naman mapigilan ni Nanay Jana kasi baka mga naglalaro eh. Dala ng kuryosidad, pasimpleng lumabas ng garahe si Nanay Jana para magmasid sa ginagawa ng mga pamangkin niya. Sumandal siya sa sasakyan nila habang pinapanood yung mga batang naglalakad papalapit doon sa bakanteng lote. Dito huminto yung mga bata at nagtutulakan sila kung sino ang mauunang pumasok sa loob. Marami kasing sira-sirang bakod ang nakaharang doon sa bakanteng lote, kaya hindi makita ni Nanay Jana kung sino yung tinuturo-turo nila habang nagtutulakan sila. Nang bigla na lang, may babaeng taong grasa ang tumakbo papalusob sa mga bata. Nakataas ang dalawang kamay nito at panayang, "Wah! Ah! Ah! Ah!" Ayun, takbuhan yung mga bata. Nakatitig lang si Nanay Jana doon sa taong grasa habang tinatakot-takot yung mga pamangkin niya. Natatawa-tawa pa nga siya eh.
Nang bigla itong tumigil, yumuko at tumitig sa kanya ng napakasama. Binalot ng matinding kilabot ang katawan ni Nanay Jana. Akala niya yun lang. Maya-maya pa, may lumabas na isa pang taong grasa sa gilid ng bakanting lote habang meron itong hawak-hawak na plastik na pang 1 kilo. Nakita niya sa plastik na merong itim na malapot na likido. Pinasok ng taong grasa na yon yung kamay niya doon at merong dinukot na kung ano. Pagdukot ng taong grasa, walang pagdadalawang isip niyang sinubo yun. At sarap na sarap ito habang pinapangas niya yon. Sa isip-isip ni Nanay Jana, mga baliw. Akmang papasok na sana siya sa loob ng bahay nila nang awatin siya nung isang taong grasa. Panayang, "Psst! Psst! Psst! Ay! Psst! Psst!" Habang ginagawa yan nung 2 taong grasa, humihimas-himas sila sa tiyan nila tapos tumatalon-talon. Nilagay nung isang taong grasa yung 2 kamay niya sa ulo. Sabay, dito na umalingasaw yung kakaibang amoy nung 2. Kahit nasa malayong distansya sila, naaamoy ni Nanay Jana yung panghe at baho nung 2. Yung isa nang aasar sa kanya. Yung isa naman, walang tigil sa pagkain doon sa kung anuman yung nasa loob ng plastik habang panay himas pa rin sa tiyan niya. Pumasok na kaagad si Nanay Jana sa loob ng bahay nila at sinabihan niya yung mga pamangkin niya na wag nang lalabas kasi delikado yung mga taong grasa na yon. Baka mamaya saktan sila. Nakinig naman yung mga pamangkin niya at doon na lang sila sa loob ng garahe nila naglaro. Sa paglipas pa ng mga oras, unti-unti nang nauubos yung mga bisita nila Nanay Jana. Pati yung mga pamangkin niyang naglalaro sa garahe, wala na din. 2 o 3 pamilya na lang ang natira sa kanila. Kasi nakikipagkwentuhan pa eh. At kasama sa mga pamilyang naiwan ay yung pamilya ng pamangkin niyang si Beth na 6 na buwang buntis. 3 lang sila nun. Asawa ni Beth, anak niyang lalaki, at siya. Kausap niya yung kapatid ni Nanay Jana. Habang nag-uusap sila, napansin ni Nanay Jana na parang hirap na hirap sa paghinga si Beth. Tapos kahit malamig sa bahay nila, tagaktak ang pawis nito. Tinanong ni Nanay Jana kung ayos lang ba siya. Ang sagot nun, "Hindi ko alam, tita. Parang ang sakit ng lalamunan ko eh. Tapos ang sakit din ng tiyan ko. Nahihirapan din akong huminga." Ang sabi ng kapatid ni Nanay Jana, doon na lang muna siya sa loob ng kwarto. Baka naiinitan lang siya kasi may mga tao pa sa sala. Habang inaasikaso nila si Beth, narinig ni Nanay Jana yung gate nila na merong tumutok-tok. Pagtingin niya doon, yung 2 taong grasa nakayakap sa mga rehas ng gate nila at panayang salita ng, "Kain! Kain! Kain!"
Akala niya nang hihingi lang ng pagkain. Para umalis na yung mga yon, naglagay si Nanay Jana ng spaghetti at cake sa isang plato. Pag-abot niya nung plato sa mga taong grasa, tinabig nila yon at tumakbo papalayo sa bahay nila habang tawa ng tawa. Sinigawan ni Nanay Jana. Ang sabi niya, "Mga ina ninyo! Papabarangay ko kayo! Mga baliw!" Galit na galit si Nanay Jana nun. Nagpasama siya sa asawa ni Beth para pumunta ng barangay. Pagpunta nila sa barangay, gumawa kaagad siya ng blatter para doon sa mga taong grasa. Tanong ng tanod sa kanya, "Taong grasa ho? Parang wala naman kaming nakikitang taong grasa kapag rumuronda kami banda sa inyo, ma'am." Sagot ni Nanay Jana, "Ay, doon sila nagtatago sa bakanteng lote. Madilim kasi doon kaya hindi nyo siguro nakikita." Matapos niyang gumawa ng blatter, sinamahan siya ng mga tanod para maituro niya yung sinasabi niyang lugar ng mga taong grasa. Nung naituro na niya, inikot yun ng mga tanod pero wala silang nakita ni bakas nung sinasabi niyang taong grasa. Malinis ang bakanteng lote na yon. Walang kahit na anong dumi. Ang bili na lang ni Nanay Jana sa mga tanod, baka pwedeng ikut-ikutan yung lugar nila. Kasi natatakot siya sa mga yun para talagang gagawa ng hindi maganda. Nangako naman yung mga tanod sa kanya na iikot sila doon gada 3 oras para makampante sila. Matapos yan, umuwi na si Nanay Jana at yung asawa ni Beth. Pagdating nila sa bahay, wala na silang natirang kamag-anak doon. Yung pamilya na lang ni Beth. Ang sabi naman ni Nanay Jana, doon na lang sila matulog. Gamitin na lang yung kwarto ng kapatid niya. Tutal naman, iilan lang silang nakatira doon At saka, lasing na rin yung asawa ni Beth. Hindi na niya kayang mag-drive. Dala ng takot sa mga taong grasa, naiwan si Nanay Jana sa sala nila habang umiinom ng tsaa. Hirap kasi siyang makatulog at saka para kumalma din siya. Mga ilang oras din siyang nakaupo doon habang panayang masid niya sa labas ng gate nila. Hindi kasi mawala sa isip niya yung mga taong grasa. Gusto niya ring makita kung talagang rumuronda yung mga tanod. Bandang 1:00 yon ng madaling araw. Naririnig niya na naglalakad yung mga tanod sa labas ng bahay nila. Nakampante siya pero hindi pa rin siya inaantok. Paglampas ng mga tanod sa bahay nila, bigla siyang nabingi. Pakiramdam niya, wala siyang naririnig sa buong paligid niya. Kahit yung tunog ng electric fan hindi niya marinig. Kasabay pa niyan, napakainit sa loob ng sala nila. Partida, nakatutok pa yung electric fan sa kanya. Dahil sa mga nararamdaman niya, naisipan niyang lumabas ng sala nila at tumambay sa garahe. Paglabas niya, napreskuhan siya, kaya napasandal siya sa pader, napapikit at nakaidlip. Maya-maya pa, nakarinig siya ng tunog ng bell. Paulit-ulit na kumakalembang yon at nanggagaling yung tunog sa tapat niya mismo kung nasaan ang gate ng bahay nila.
Pagmulat ni Nanay Jana, nanlalabo-labo pa yung paningin niya. Nung medyo malinaw-linaw na, may nakita siyang maliit na pabalik-balik ng lakad sa tapat mismo ng gate nila. Kinamot-kamot niya yung mata niya para makita ito ng klaro. Nung malinaw na yung paningin niya, nakita niyang kalahating katawan lang ito. May nakapulupot na makapal na puting tela at may nakasabit na bell doon. Tinitigan niya ng maigi kasi hindi pa niya kumpirmado kung talagang kalahating katawan lang ba yun o bata. Habang tinititigan niya, naglalakad pa siya dahan-dahan papalapit doon. Nang may narinig siyang malakas na pagaspas sa itaas niya. Paikot-ikot yun sa bubungan ng bahay nila. Biglang tumigil at naglangit-ngitan yung yero nila. Naririnig ni Nanay Jana na nagkukutkot yun sa mga yero nila. Pagbalik niya ng tingin sa kalahating katawan, wala na yun doon at hindi na rin niya naririnig yung tunog ng bell. Akala niya namamalikmata lang siya. Pero biglang sumigaw ng malakas si Beth sa loob ng kwarto nila. Nagmamadaling pumunta doon si Nanay Jana para tingnan kung ano ang nangyari. Pagbukas niya ng pintuan, bumungad sa kanya ang isang napakapangit na nilalang. Nakahawak sa rehas ng bintana nila at inuuga-uga yun habang galit na galit ito. Walang tigil sa pagtulo ang laway nun at pilit niyang inaabot si Beth na nasa dulo ng kama. Nakikita nila na tumutulo ang lahat ng dugo nun sa simento kung saan nakakabit ang bintana. Maski yung laway niya tumutulo din doon. Ginigising na ni Beth yung asawa niya dahil sa takot. Si Nanay Jana naman, tumakbo papunta sa kusina nila para kumuha ng asin. Laking probinsya kasi itong si Nanay Jana, kaya alam niya ang pangontra sa mga ganitong klase ng nilalang. Pagdating ni Nanay Jana sa kusina, nakita niyang merong mahabang lamang loob ang nakalambitin sa itaas ng bubong ng kusina nila. Alam niya sa sarili niyang bituka yun ng tao. Napasigaw na rin si Nanay Jana dala ng pagkagulat. Buti na lang at yung lalagyanan ng asin nila nasa bungad lang. Ginamit kasi nila yon nung nagluto sila nung umaga. Pagkuha ni Nanay Jana nung asin, sinabuyan niya kaagad yung laman loob na nakalambitin sa itaas. At sa isang kisap mata lang, nawala kaagad yun. Lahat ng dugong tumulo sa lapag ng kusina nila. Nagmistulang parang mga patak na lang ng tubig. Nawala yung mga bakas ng dugo. Matapos sabuyan yon ni Nanay Jana, nagmadali na siyang bumalik sa kwarto para balikan yung nakasabit sa bakal ng bintana nila. Pero pagdaan niya sa sala nila, biglang kumalampag ng malakas yung gate nila. Pagtingin doon ni Nanay Jana, nakita niya yung isang taong grasa na nakatungtong sa gate nila at tinatangka nitong pumasok sa loob ng bahay nila. Binalagbag ni Nanay Jana yung kwarto ng kapatid niya para magising yun. Buti na lang nagising kaagad. Lahat sila sa bahay gumawa na ng ingay para mabulabog yung mga kapitbahay nila
at tulungan sila. Sigaw ng sigaw yung kapatid ni Nanay Jana ng, "Hoy! Subukan mong pumasok dito! Na mo! May kalalagyan ka sa akin!" Nanatiling nakatungtong yung taong grasa doon sa gate at wala pa rin itong tigil sa pagyugyug doon. Pagbalik ni Nanay Jana sa kwarto nila Beth, ando dun pa rin yung manananggal sa bintana nila. Sabog-sabog na ang bunganga nito dahil pilit niyang kinakagat yung bakal ng bintana. Sa kakapilit niya, parang nagsisiuslian na yung mga ngipin niya. Kaya grabe ang tagas ng dugo doon. Walang pagdadalawang isip, sinabuyan yon ni Nanay Jana ng asin. Isang dakot ang isinaboy niya. Sumigaw yon ng napakalakas, pero hindi pa rin bumibitaw. Kaya yung isang buong lalagyanan ng asin, isinaboy niya sa mismong mukha nung manananggal. Ayun, kumawala yun sa bintana at kitang-kita nilang tatlo na lumipad yun paangat. Sobrang bilis, halos parang dumaan lang talaga sa mga mata nila. Matapos ang eksenang yon, lahat sa paligid nila bigla na lang nawala. Ultimo yung taong grasa na umuuga sa gate nila, nawala rin. Pero nanatiling gumagalaw yung gate. Patunay lang yun na meron ngang nanggaling doon. Dahil sa ingay na ginawa nilang mag-anak, agad na rumesponde yung mga barangay na rumuronda sa lugar nila. Pagdating ng mga barangay, agad na ikinuwento nila Nanay Jana ang lahat ng naging karanasan nila. Bakas na bakas yung takot sa mukha nilang lahat habang nagkukwento sila. Buti na lang, kahit papaano naniniwala itong mga ito sa lahat ng sinasabi nila. Gawa ng hindi lang pala sila ang unang beses na gumawa ng ganong klase ng report. May mga iilang residente na rin pala doon ang nakainkwentro doon sa sinasabi nilang mga manananggal. Ang masaklap pa nito, hindi pala sila namimili ng biktima nila. Ultimo yung mga walang muwang na naglalakad lang ng 10 oras ng gabi, nagagawa nilang saktan. May mga ilang ulat na rin na may mga nawawalang bata sa lugar nila. Mula nang mangyari yung insidente na yon sa pamilya nila Nanay Jana, agad-agad umalis sila sa tinitirhan nilang bahay at pansamantalang nakitira muna sa iba nilang kamag-anak na nasa probinsya. Ilang buwan ang lumipas. Nung bumalik sila sa Marikina, naging mahigpit na sa lugar na ito at meron ng karpyo. Lalo na sa lugar kung saan sila nakatira. Nung mga naunang linggo, buwan nilang pananatili dito, maayos naman ang lahat. Pero sa pagtagal, parang nakakaramdam na sila ng hindi maganda. Wala naman silang kasamang buntis sa bahay, kaya imposibleng bulabugin sila ng mga manananggal doon. Kaya lang, halos gabi-gabi, merong aali-aligid sa bahay nila at pamilyar si Nanay Jana sa amoy na yon. At sa tuwing magigising siya ng madaling araw, pakiramdam niya parang palaging may nakamasid sa kanya. Hindi naman niya nakikita kung ano o kung sino, pero nararamdaman niya eh.
Kaya imbis na may mangyari pang hindi maganda sa kanila, napagpasyahan nilang lahat na ibenta na lang yung bahay nila doon at lumipat dito sa Parañaque. Mula nung nalipat sila dito, samot-saring kwento na ang naririnig nila sa mga kaibigan nilang nakatira sa Marikina. Na totoo nga. Totoong merong mga manananggal ang paikot-ikot sa lugar na yon. Hindi lang doon. Umabot rin yung balita na hanggang sa Quezon City New Era High School, nagsili pa na ang mga manananggal. Laking pasasalamat na lang nila at hindi na nila muli pang nakita yung mga manananggal sa Marikina. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaganda ng kwento nito ni Nanay Jana. Pero alam nyo naman, di ba, mula pa nung nag-uumpisa pa lang ako, hindi ako 100% naniniwala sa lahi ng mga manananggal. Yung nahahati yung katawan sa dalawa. Pwedeng isa yan sa mga katangian ng aswang na ginagamit nilang sa bulag, di ba? Kahit pa nung nakakita ko niyan nung bata pa ako. Pero malayuan kasi talaga eh. As in sobrang layo sa paningin ko. Parang yung mga eroplanong nakikita natin sa langit kapag gabi. Ganun siya kalayo sa paningin ko. Malaki siya, literal. Tapos may malalaking pakpak na pumapagaspas. Pero hindi ako sigurado kung manananggal yun ha. O baka ibong malaki lang. Nakakita ako noon taong 1996 o 1997. Kasabay yan yung karanasan ko sa may nakita akong nakaupo sa pinagpatong-patong na monoblock, yung tungkol sa gabay ko. Nasa isang episode yan ng may title na Ako. Meron diyang playlist. Check nyo. Pero sabi kasi sa akin ng nanay ko noon, manananggal talaga yung nakita ko. Ewan ko lang ha. Alam nyo, malaki ang posibilidad na hindi lang dalawa yung manananggal no mga panahong ito, no? Parang ang dami nila eh. At saka, subukan yung mag-research ng mga lumang balita noon. Yung mga nakalagay sa dyaryo. Ang daming patunay na nakakita talaga sila ng manananggal. Meron pa nga sumabit sa kable ng poste. Tapos hindi makaalis. Hinintay nila hanggang mag-umaga. Tapos bigla na lang nawala. Bukod pa dyan, marami pang manananggal encounters. Maraming patunay na nakakita talaga sila ng manananggal. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.